Baretang Agraryo 5. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolania. Daganap na ang isa sa mga pinakahihintay at malaking kaganapan dito sa Reyong Bicol, partikular na sa lalawigan ng Sorsogon, kung saan idinaos ang kauna-unahang implementation support mission ng World Bank para sa proyektong support to parcelization of lands for individual titling o split sa reyon, maging ang pagkumusta sa kalagayan sa mga magsakang benepisyaryo na pinangangalagaan ng Department of Agrarian Reforms Sorsogon. Dayo ng World Bank na direktang masilayan at malaman ang mga akumplishmento ng DAR Sorsogon maging ng buong DAR Bicol patungkol sa implementasyon ng proyektong split sa Kabicolan at matulungan na malutas sa mga kinahaharap na problema sa nagpapatuloy na inisyatiba para sa proyekto. Idinaos naman ang isang focus group discussion kasama ang ilang mga magsasakang benepisyaryo sa lalawigan upang alamin at maisaalang-alang ang mga problema at kanilang mga estado kung saan ipinaabot ni Catherine Cal, kinatuwa ng World Bank, ang kanilang objeto sa pagbisitang ito. What your questions or your concerns are, and that helps us plan for the future and how we continue to help. Personal din nilang ipinaabot ang 7 electronic titles para sa 7 agrarian reform beneficiaries. Patatandaan na ang proyektong split ay isang flagship program ng DAR kung saan layuning mahati-hati ang mga pangalan na nakapaloob sa Collective Certificate of Land Ownership Award o CCOA at upang maging individual na titulo na siyang pinupondohan ng World Bank. Para sa Baretang Agraryo 5, ito si Ka-Agraryo Wency Lisay. Baretang Agraryo 5.